Ang digital ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay ngayon. Binabago nito ang ating pakikipag-ugnayan sa iba, kabilang ang espiritual, liban sa personal. Hinihikayat ang simbahan na aktibong makisali sa digital na kultura at kinikilala ito bilang isa ring pangunahing aspeto ng mas malawak na misyon. Itinatampok ng Digital Synod ang kapasidad ng mga digital na platforms upang paganahin ang mga makabuluhang talakayan at pakikipagtulungan sa loob ng komunidad ng simbahan. Iniiba rin ng digital na kultura ang konbensyonal na hangganan ng physical at virtual na nakakaapekto sa kung papaano tayo natututo, nakikipag-ugnayan sa iba at nakikita ang oras at lugar. Dahil sa pagkilalang ito, binibigyang diin ng simbahan ang kahalagahan ng pag-unawa sa digital culture para sa mas mabisang pagsasagawa ng evangelization. Gayunpaman, ang digital landscape ay nagpapakita rin ng iba't ibang mga hamon. Maaari itong pagmulan ng pinsala, kabilang ang disinformation, fake news, pagsasamantala at pagkagumon, lalo na para sa mga bata at pamilya. Higit pa rito, habang nakikita natin sa internet ang mga mahahalagang programa na nakabatay sa pananampalataya, nagtataglay din ito ng pagkamuhi at puot. Tayo bilang mga digital missionaries ay dapat sumuporta sa mga pamilya sa pag-navigate ng online spaces ng ligtas at dapat tiyakin na ang presensya nito sa online ay nagpapaunlad, nakakatulong at positibo. Dahil ang digital frontier ay lumalampas sa traditional boundaries o hangganan. Nagbubunsod ito ng mga tanong tungkol sa regulations at pangangasiwa. Nangangailangan din ito ng muling pagsusuri sa mga umiiral na istruktura upang mailabas ang mga bagong pamamaraan para sa mga misyon sa digital age. Dahil sa mga considerations na ito, dapat kilalanin, suportahan at bigyan ng simbahan ng mga pagkakataon ang mga digital missionaries at influencers. Mahalaga rin na lumilikha ng mga collaborative na network ng mga influencers na kinabibilangan ng mga tao sa iba't ibang religions o pananampalataya, ngunit gustong makipagtulungan para sa karaniwang layunin upang itaguyod ang dignidad ng tao, katarungan at pangangalaga sa ating karaniwang tahanan. Ito po si Direk Nigel, kasama ninyo tungo sa isang simbahang sinodal.